Now is my chance na magsuot ng something 90s and wear it confidently. Hey guys! Welcome back to my channel and welcome to today's video. If you're new here, I'm HelenOnFleek and I'm not your typical beauty vlogger. For more videos, please subscribe to my YouTube channel and don't forget to click that notification bell para details sa latest uploads. We have seen celebrities and influencers na sumakay dito sa 90s to 2000s fashion trend and I'm so happy na bumalik itong trend na ito kasi natatandaan ko bata pa ako noon, mga 1-year-old. Charot! Pag nakikita ko yung mga damit ngayon na sobrang nauso talaga siya dati. Eh, nung time na yon, hindi pa ako confident na umaura-aura. Now is my chance na magsuot ng something 90s and wear it confidently, diba? If you're interested to see kung ano-ano ba itong mga outfits na to and kung paano ko siya i-style, please keep on watching. Marami sa mga outfits na ipapakita ko sa inyo ngayon, nabili ko sila sa mall and alam nyo naman, medyo hindi natin ini-encourage ang isa't isa na pumunta sa mall. Usually, ang mga damit kapag binili natin sila sa mall, talagang pricey siya. At dahil madami tayong time, syempre nakapaghanap-hanap ako sa Lazada ng mga items na katulad dun sa mga outfits na ipapakita ko sa inyo para madali nyo na silang makita tapos ma-add to cart nyo and makukuha nyo rin yung mga outfits na yon, diba? So, for my outfit number 1, I call it the clueless outfit. Alternative natin for this whole look, I got you guys a blue cardigan. Ito nga lang ay V-neck. Hindi siya katulad ng sa akin na round neck, but bibilin ko na din tong V-neck na cardigan kasi for me, mas bagay sa akin yung mababa yung neckline kasi nga, doon ako sanay na style. For the skirt that I got for you guys, is a brown na meron siyang beige. Halos same to sa skirt na suot ko. Same din yung cut na A-line. And for the shoes, sobrang gusto ko tong shoes na to kasi chunky siya. Sobrang kuha niya yung vibe nung sneakers ko. Chunky, tapos white, and also, pati yung laces niya makakapal. What I really like about this, it's a local brand. Alam niyo naman, sa panahon ngayon, sobrang daming businesses on a close or nalugig. Let us help our fellow Filipinos to get back on their feet by purchasing their items. Shop local, love local ang ating mantra ngayong 2020. And lastly, I'm wearing a white oval shade. Trend na rin siya simula last year, itong mga plastic na sunglasses. I got a white na oval kasi katerno siya nung aking sneakers. So talagang mag-complement yung whole look. So for our outfit number 2, kung gusto nyo naman ng medyo casual, mga laid back, yung parang hindi masyadong pinagandaan pero very polished ka pa din, ito ang look na para sa'yo. Alternative para sa outfit number 2. Itong sinusuot kong top is from Lazada na. So, wala na kayong problema. Ayan na talaga yon. Itong mom jeans, sobrang nakakatuwa. Kasi again, it's a local brand and sobrang mura niya. And may sizes siya for plus size. And then, for my black heels, actually, sobrang similar siya dun sa meron ako. Again, it's a local brand. And then, itong bag, hindi naman siya sobrang similar. Actually, mas 90s pa nga yung feel nitong bag na to. Like, i-add to cart ko din siya kasi sobrang bet na bet ko yung style niya. Nagagets na yung parang yung pagka-brown niya. Sobrang similar siya dun sa pagka-brown ng bag ko. And for the belt, nakahanap din ako nitong kamukha nitong belt na sinusuot ko. Meron din siyang gold hardware and interlocking yung circle niya. It's a lot cheaper compared sa pagkakabili ko sa kanya sa mall. So kung ikaw yung kind of girl na very street yung vibe, baka magustuhan nyo tong outfit na to. Got you guys, itong angel print na mesh top is super nice. Actually, meron din siyang black version. So, kung gusto niyo mag all black, go get lucky nyo na yan. Tapos, yung sa bra nyo, bahala na kayo doon. Black naman yan. So, staple naman siya sa lahat ng closet natin. Ito, super gandang find nitong high-waist na denim shorts. And it's super affordable. Nga lang, hindi to tapered. Pero okay lang kasi usually lang din naman na napapansin ko na mga shorts ng mga 90s. Yung parang naka-fold lang siya. So, okay lang yun. And then, for the chunky sneakers, I still recommend white chunky shoes.
I hope you guys enjoyed it kasi sobrang nag-enjoy ako sa paglaro nito mga outfits na to. And lahat ng alternatives or netong mga dupes ng mga outfits na pinakita ko sa inyo is mabibili sa Lazada. So, shop your favorite local items now. And alam nyo guys, this is the perfect time para mag-shop kayo ng mga bagong damit kasi from August 6 to 8 magkakaroon ng Lazada 8/8 Shop Local Bounce Back Sale. Bukod sa magiging on sale na nga yung mga items na pinakita ko sa inyo, meron pa kayo mga free shipping vouchers. So, make sure i-collect nyo yan. So, yung free shipping, no minimum spend yan, guys. So, kahit piso lang yung in-add to cart nyo, syempre hindi nyo gagawin yun dahil sobrang daming on sale, diba? Early as now, pwede nyo na silang i-add to cart and then i-check out nyo sila sa August 6 to 8. Get those vouchers, girl! So, this is it for today's video and I hope you guys enjoyed it. And if you like this video, don't forget to give it a big thumbs up. And don't forget to subscribe to my channel for more videos like this. Follow me on Instagram at HelenOnFleek, on Facebook and Twitter at HelenOnFleek. Thank you guys so much for watching and I'll see you guys on my next video. Bye! Bye!